Mahigpit naman po na ipatutupad ang pagbabawal sa pagpapalipad po ng drones sa bayan po ng Manaoag mula Abril 22 hanggang Abril 25 kaugnay po ng pagdiriwang ng Centennial Canonical Coronation ng Our Lady of Manaoag, kung saan inaasahan po ang pagdagsa ng milyong mga deboto at mga bisita. Batay po sa Executive Order No. 32, Series of 2026, saklaw po ng pagbabawal ang lahat po ng uri ng drone, kabilang po ang First Person View o yung FPV drones. Tanging ang mga may pahintulot mula po sa Manaoag Philippine National Police ang papayagang magpalipad po ng naturang kagamitan sa nasabing araw. Ayon sa mga otoridad, layunin ng drone ban na maiwasan ang anumang panganib o aksidente na maaaring idulot po nito, lalo na sa mga matataong lugar kung saan isasagawa ang mga aktibidad ng pagdiriwanga. Binigyang diin na ang ganitong malakihang okasyon, mahalagang maigpit na seguridad upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng publiko. Inaasahan din na magpapatupad ng karagdagang seguridad at crowd control sa paligid ng simbahan at mga pangunahing kalsada sa Manaoag upang masigurong maayos ang daloy ng mga tao at sasakyan sa buong selebrasyon. Nagpala na naman ang pulisya sa publiko na sumunod sa ipatutupad na regulasyon at iginiit na ang sinumang lalabag sa drone ban ay maaaring managot sa ilalim ng umiiral na batas. Kabilang sa posibleng parusa ang pagkakakumpiska ng drone at iba pang kaukulang aksyon mula sa mga otoridad. IFM News. IFM News. IFM News.